Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Basta tomboy, budol. Bakit? Feel good morning, Call and Tits. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Amara. From Taguig and single po ako. Complicated na rin. Nagkaroon po ako nga ng karelasyon na tomboy sa loob ng 2 taon. Sobrang minahal ko po siya. Sobra-sobra. Natipong ako yung gumagastos, tapos binilahan ko pa nga siya ng motor. Pero ang ending, nabudol lang pala ako. Pinagpalit niya po ako, niloko niya ako. Hindi lang pala mga lalaki ang babaero. Siya din. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Aka na yung susi. Aka na. Ba't ko naman ibibigay? Binigay mo. Bawal-bawal. Pag binigay na, aka na nga yan. Huwag mo agawin. Aka na. Akin yan. Ako bumili niyan. Oy, pero binigay mo sa akin. Ano ba yan? Niregalo mo, tapos bawian. Parang awa mo na, Kim. Aka na yan. Katapos mo lokohin, ako pa yung, ikaw pa yung may ganang ganyan magalit sa akin. Hindi mo naman ako nahuli. Ano ba sinasabi mo dyan? Hindi na kailangan ng ebidensya, Kim. Parang awa mo na para wala na lang gulo. Sige na. Ate, aka na yung susi. Kunin ko na yan. Aka na yan. Anong ate? Babe, ano ba to? Akala ko ba sa'yo ito motor na to? Hindi pala. Niregalo niya sa akin, di ba ganun yun? Sa akin na yun. Ay, oo nga! Kapal na mukha mo! Ano yan, bawi-bawi? Teka lang. Ayan na. Ayan. Aka na yan. Anong ginawa mo? Nilaktawan ko na yung susi. Bawal mo nang bawiin. Very 90s, di ba? O, gaganyan, o. Bawal na yan, o. Aka na yan. Idedemanda ko kayo. Patawag ako ng polis. Ayun, o. Manong polis! Yes, ma'am! Manong polis, ano mo pangalan nyo? SPO 9 Bong! Ano? SPO 9 Bong! SPO 9 Bong! Mag-schooling ako para next year, SPO 10 na. Kasi po, ganito po yung nangyari. Makinig po kayo, ah. Ito po, boyfriend ko po. Boyfriend ba to? Tomboy to, boyfriend o girlfriend? Ano yun, kuya? SPO 9 Bong. Boy girl. Okay, boy-girlfriend. So, nahuli ko, ayan po yung babae niya. Yan po. Hi, sir! Yan po yung pinapalit niya sa akin. Tapos, yan pong motor. Nakikita niyo po yan, Mio na yan. Regalo ko po yan dyan sa tomboy na yan. Oh, sana all! Di ba po?
Tapos ang babae po, ang pangit ang pinalin sa akin. Eh, binabawi ko po. Sino po bang may karapatan sa motor ayon sa batas? Siyempre, ikaw yung mayari, ma'am. Ikaw ba yung nakalagay sa OR, ma'am? Ako po yung sa ORCR. Pati sa CR, nasa CR ka? Hindi po, ORCR. Oh, ma'am, ikaw po may karapatan. Kaya, kayong dalawa, ma'am, sir, pasensya na. Kailangan nyo ibigay ang motor. Grabe kang pulis ka! Patingin nga yung kung basang nasusulat yung batas, anong page? Huwag ka nang mag-react. Hindi naman talaga sa iyo yung motor. Hindi, Bigay sige. mo na, bigay mo na. Alam mo, babae ka, makakarma ka din, bigay bawi ka. Ako pa yung makakarma? Eh, kita-kita na nga, oh. May kabit ka, ha? Nang babae ka, ang kapal ng mukha mo, tomboy ka, bambubudol ka. Aka na lahat ng binigay mo, aka na lahat! Oh, nagastos ko na yung iba eh. Ayun na nga yung motor, ano pa ba gusto mo? Umalis ka kayo dito. Aka na yung motor, aka na! Umalis na kayo dito! SPO 9 Bong, damputin mo nga yan! Hulog mo yan sa taal! Hoy! Ikaw na lang. Kakakain ko pa naman. Sarap. Ma'am, kumain ako ng inihaw ng tilapia doon. Asarap. Kaya pala, Kaya, ang taba ano, ng ma'am? tilapia. Tara na. Babe, tara na. Hayaan mo Halika na. nga, umalis na Sige. tayo dito. Talo Sige, na kasi tara. mabaing to. Iyakin naman eh. Ako pa talaga iyakin. Umalis na kayo! Mag-jeep na lang tayo. Kumal na mukha nyo. Kuya, ba't di mo naman inuuli? Manang polis, ha? Wala kang kwenta, ha? Ma'am. Naranasan mo na yung nararamdaman ko, ha? Hindi pa, di ba? Ma'am, hindi Siguro naman kasi talaga ako- nagbababae ka, siguro. Ma'am, barangay police lang kasi ako, ma'am. Wala kami karapatan, ma'am. Sabi mo kanina. Police! Hindi mo naman kinaro. Pero barangay police. Oo nga, Ah. pero salamat sa tulong mo, ha? Sige, ma'am. Ayan na yung motor mo, ma'am. Ikaw ba nang bababae ka? Hala! Bibili pa pala ako ng kangkong. I can't believe that I endured. Para makalimutan ko po ang mapait na katas ng aking nakalipas ay naghanap po agad ako ng buyer ng motor. Lumapit po ako sa amo ko na si Boss Samuel. Buka. Oh. Ayan, Hindi na kape. po ako upo, nakakahiya naman Han, po ako. salamat sa kape, Han, ha? Walang problema. O sige. Ito, Han, Ito ba yung kaganda naman ng batang ito? ano yan, sa admin section yan. O Under sige. pa rin sa akin yan. Iha, kumain ka na ba? Opo, okay lang po. Salamat po. Napakabait niyo naman po sa akin eh. Si Ako Amara po- pala yan, Han. Hello Amara, kagandang bata mo. O sige, mag-usap na kayo. Mukhang may kayo, kasi- confidential na pag-usapan. Han, itong motor niya, binibenta niya sa atin. Ayan. So, Scooter. sino bang naghatid niyan dito? Amara, hindi ka naman marunong magmotor. Ayun ba yung barangay police? Opo, inatid po ako. Baka kumpiyansa mo. Baka saan ka dalhin nun? Han, magluto ka nga doon para may makain naman tong bisita natin. Sige, magluto lang ako ha. Naiyak. Bakit ka ba naiyak? Magluto ka. Sismis ka pa eh. Magluto ka na muna, Han. Sige. Pasensya na po. Hindi ko po mapigilan. Sama ng loob ko. Nahuli ko po kasi naalala niyo po yun, yung girlfriend ko pong tomboy. Pupunta sa opisina yun, di ba? Ginagamit niya po yung motor na bigay ko, pambababae niya. Pag nambabae siya, dyan niya inaangkas. Ang kapal po ng mukha. Alang hiya. Ako na nga yung nagbigay ng motor. Swerte na Talagang kasi. in love ka dun sa tomboy nun. Dapat ikaw ang bigyan. Hindi dapat ikaw yung magbigay. Ganun po pangmahal, di ma? Pasensya na po. So, eto na nga po. Nasadya po ako dito kasi alam ko po marami kayong sasakyan. Hindi nyo kailangan motor pero kayo lang po yung malalapitan ko. Pwede ko po bang ibenta sa inyo yung motor? Hindi po kasi ako marunong tsaka hindi ko magagamit. Mara, alam mo kasi, marami na akong motor eh.
Meron akong Ducati. Meron din akong T-Max. Yung T-Max yung pamalengke ko lang yan. Tapos, iba-iba yung motor ko pag nagpagupit. Ako sa barbershop, iba yung motor ko. Pero, Yaman niya po talaga. hindi naman. Sige. Pagbibigyan kita. Baka kasi kailanganin mo pa, pwede namang isang lamon na lang sa akin. Okay lang po. Oo, okay lang. Kung kailanganin mo, pwede mo pang mabawi. Kasi hindi ko rin naman masyado magagamit yan. Tsaka, Pero hindi ko po sensya na, alam pero kung hindi ako kailan ko nagdadrive ng maliliit na motor eh. Oo, kasi mataba kayo. Gusto mo bang bilhin ko yan o hindi na lang? Ano may personal Sabi ka? kasi sinasabi na inis ako, nayabangan ako. Okay. Boss mo ako eh. Opo, ano po. Oo. Ano po yun po. Kaso hindi ko po alam kung kailan ko matutubos ganito. eh. Ganito. Iwan mo lang yan kasi alam ko wala ka rin parkingan. Maluwag yung garahe ko, iwan mo lang yan dyan. Kailangan mo ng pera, bibigyan kita. Pag gusto mong kuhanin yung motor mo, gagamitin mo, kunin mo lang. Papahiramin niyo po ako dito. kahit... Okay. Ano ka ba? Hindi ko nga magagamit yan. Ang dami kong motor. Kung ano po, gamitin ko, tas pay yung pera. Oh, pwede rin. Hindi, joke lang po yun, Boss Samuel. Natutuwa lang po ako kasi ganun yung pinagkakatiwanan. Halika nga dito. Ihag kita. Thank you po, Boss. Bango-bango talaga. Boss, salamat po. Sige, paalis na po ako. Asan na po yung 40K? 40K. Teka lang. Hindi po ba 20K magagamit? lang kasi yung cash ko dito. Gusto mo mag-meet up tayo sa labas kasi doon ako mag-withdraw. Opo. Sige po, syempre ako yung may sadya eh. Kaya ako yung mag-a-adjust. Saan po magkikita? Maybe, the next day na lang siguro. Marami kasi akong meeting. Bukas po. Pwede. Bukas Sige bakante ka. Hapon. Hindi po sa office, sa labas talaga. Sa labas tayo. Bakit po hindi sa office? Kasi business to eh. Hindi naman to, wala namang connection sa opisina to eh. Okay? Baka magalit po si Madam, yung asawa niyo. Sa mga ganyan, hindi nangingialam yung asawa ko. Okay? Boss, thank you talaga. Payakap naman. Salamat. Ang lambot talaga. Ang lambot. And the first time you touched me. Baby. Nakakaya po. Bakit? Dito tayo kasi Bakit? malamig yung kwarto, aircon. Pero, boss, naiilang po ako kasi parang kwarto po ito eh. Huwag ka na mailang. Business lang naman tayo, di ba? Dinala niyo po yung 20,000. Ayan. Bakit po may sobrang 5K? Mahala ka na dyan. Bonus ko na lang. Bibigyan niyo ako ng bonus? Boss, thank you po. Ang lambot talaga. Thank you po. Hindi ko po alam kung paano ko masusuklihan yung ginagawa yung kabutihan sa akin. Pero thank you po. Sukli? Kung single po kayo, sigurado na full na ako sa inyo kasi napakamaalaga niyo po. Actually, nagkalabuan na kami ng asawa ko. Ganun lang yun, pero okay naman po kayo sa bahay. Sabi may mga anak kami. Ganun po ba yun? Ganun yun. Pero, paano pag nalaman niya po na dinala niyo ako sa motel? Ba't naman niya malalaman? Sasabihin mo ba sa kanya? Hindi po. Pero baka malaman niya po yung, baka may, yung whereabouts. Shhh! Ka namang maraming satsat. Ako naman supportive naman ako. Kung gusto mo lang naman. Hindi ako mamimilit sa'yo. Na-inlove nga po agad ako sa inyo kasi parang napaka-supportive niyo sa akin, boss. Nalaga pa nga po ulit. Hindi ko po kayo bibitawan. Ang lambot talaga. Ano po ibig sabihin yan? Huwag mo masyadong higpitan kasi hindi ako makahinga. Kasi po
sobrang sakit na nararamdaman ko ngayon. Kayo lang yung tumamay sa akin ng totoo. Sinolusyonan niyo po yung problema ko. Ako yung... Salamat po Ganun ba? Bako talaga. Ano? Ay ako. Lumalaban ka. Malik ka dito. Sir, ayaw sir, bata pa. Boss, sabihin mo. Boss, ayaw, boss, bata pa ako, boss. Po, ang aming pinagbabawal na relasyon ni Boss Samuel sa loob ng 3 buwan. Minahal ko na siya at sabi niya, minahal niya na rin ako. Hanggang sa isang araw, Come in. babe, Sir Samuel, Oh. may bibigay po sana ako sa inyo. Yan po. Ano to? Hanggang 15 na lang po ako. Amara. Anong ibig sabihin nito? Magre-resign na po ako. Salamat po sa lahat. Yun po. Gusto ko lang magpasalamat po sa lahat ng tulong niyo, pero alis na po ako dito. Teka, pwede ba natin pag-usapan to sa labas? Huwag dito sa opisina. Di na po magbabago yung decision ko. Ano bang ginawa ko? Ha? May ginawa ba akong masama sa'yo? Huwag po. Nakatingin po yung ibang empleyado. Please, Wala akong pakialam. Please, huwag niyo po. Ikaw naman ang nag-open dito. O, sige, Alis dito na po ako. pag-usap. Lalabas Teka lang. Ano ba ginawa ko sa'yo? Ha? Wala na ako. Konsensya na ako eh. Hindi ko na kaya to. Hindi na ako tatagal. Please. Please lang. Ako konsensya? Ano ba ginawa ko sa'yo? Mali to. May asawa kang tao. Please lang. Amara, pag-usapan natin to. Minahal na kita, alam mo naman yun. Di ko lang maiwan-iwan muna ang asawa ko kasi ang totoo siya talaga yung mayaman eh. Please lang. Ayoko na. Samuel. Pero hiwalayin ko yan para sa'yo. Ano? Ayoko. Please. Ayokong gawin mo yun. Ayokong gawin. Napakabait ng asawa mo sa akin. Hindi ko kaya yun. Please lang. Ayoko Mabait sa'yo yun, sa akin hindi yun mabait. Please lang, Samuel. Ayoko na. Mahal kita, Amara. Hindi tama to. Mahal kita pero hindi tama to. Bitawan mo ko. Nakatingin na yung mata. Amara, pagbigyan mo naman ako. Ayoko na. Samuel, please, tigilan na natin to. Hindi to tama. Hindi to tama! Amara! Tigilan mo Amara, na ako. mahal Alis kita. na ako. Amara! Tigilan mo na ako. Tigilan na natin to.